top conference. Flip top, Yinatakai one-on-one tournament. Okay, Puerto Ricanos, make some noise. Okay, first of all, we would like to thank our venue, Mercury Jug. Salamat tayo. Okay. Introducing our two Battle MC. Okay, let's start. Battle MC to my right. We got Kins. Oh, shout out nga pala dyan sa ako. Sa Mandaluyong at namunga hanggang dulo, pakinggan ang mga sasampitin ng liriko. Makikinig na naman sa amin sang katebang Mga amigo sa eskwelahan, katong sigig panganggat sa kong flip-top. Ako ray naluoy ninyo. May pagmanulong na lang mo. Okay. Yo, Battle MC to my left. We got Mawkins. Shout out nga. kasama mo sa akin mas matanda. Di lahat ng tao sa mundo tulad mong bobo, kanya di lahat maniniwala na ikaw ang guro. At hindi pa aralan ng isang pati Pala, Laborte family. Ma, nahan ako sa uri kita. Ano ka malakaw, dala ng kwarta diya. Okay. Yo, para sa inyong kasayuran, kining duwa, puros ni mga undefeated. Okay. Here we go. Okay, wapata na ka tusing coin, mag-tusing coin sa tao. Okay, ari patay. Are. Ano na nakakani? Patay kasi una. Go. Okay. Unang banat para kay Kins. Let's go. Sure mo ba? Muli akong kontra. Wala nga na lang og ikaw kung taod para mahimo og buhay nga manok. Hoy, Pitong, ako pa sa imo magilom para din ako ipakaon sa imo ang tain ni King Kong kay mong naw urag si Bintong. Hoy, ikaw. Imong papa si Waning, aban to gra nga grabe ka taning kay imo man ding pagumangkon si Kuring. Hoy, gago, wag ka nga gago. Kasi busumbagan ka sa akong papa nga macho, ikaw makaubo. Fuck you. Sa tanang kundra, ikaw ang pinakasayang tildihon. Kana ang pugmo sa imong ilong, ako nang ibton. Intiron pa ko na imong naong, akong langkaton. Intiron pa ko na imong skeleton, akong litsonon. Ay. Time, yo. Pero banat, Mawkins, let's go. Ayaw ko ipasapot para di ka malukot. Kasi mingon, nako'y taon. Oh, nako'y taon. Pero kung saan kung gitsa ni mong bulang, kung gitsa yung unang mangluhod. Sabi kisaging. Hey bro, saan ka galing? Namlikang uling? Sorry bro. Huwag kang mag-alala. Hindi kita kilala. Bilat si mong mama, rabi ka pula. Mas lala pang bilat si mong lula. Kaning bata ako sumukha ng bahaw. Abot og Davao, abot og Lanao. Pila ka adlaw na upaw. Nakita na ko sa tilaw. Membro sa Badjaw. Time, yo. Ikaduhang banat. Kins, let's go. Sa ingon nimo, bilat sa akong mama, gapula na. Kana sa imong mama, gabayulit na. Bay, nakitaan di ka sa baybay. Sting panuway, paguli nila sa balay, gibitay siyang tatay. Uy, palipatay. Siga ako ning ibitay sa tulay nga ang akong gikta na iyang lagay nga murag siomay sa panadera pay. Oy, bansot nga gabaga ang bungot. Wag akong makasabot. Imong papa si robot, imong gilubot ni borot ang lubot, igawa si kulipot. Woo! Oo, ako kabado. Kaya akong kontra, muraging kanto. Sa ayaw pag ginabustado. Sig makikita ka sa akong abogado. Sa si Rambo, ikaw himo niya glumpo. Katig sumbagay din tamo sa akong lulu. Ay. Time, yo. Ikaduhang banat, Mawkins, go. Kini siya mo dagan o kagawad. Lord, patawad. Huwag kagawad. Huwag ka pala imong mama, nag-high blood. May pag mamatay ka, kami maghalad. Ako, security ko sa Del Monte. Ikaw, security sa highway. Unsa, Scorpio? Karing bata ah. Liwat ng tatay. Ang itlog gabitay. Unsa na isungay? Okay, yo. Yo. Okay. Katapusan
ako sa kamera. Ay, wala. Hindi na, utang. Ano to? Sa. Kining bata driver ni sa balabal. Hoy, kriminal! Dalunti ka sa medical! Nagsakit ka! Tungkol sa kanal! Gapangaw-kaw ka! Kaning bata gapanguros. Ay kaning bata gapliptap gapanguros. Unsa puros? Uban mo si mong papa pangluhod. Kay ako usa ka Dios. Kung di mo muluhod, di tagagam Dios. Wala. Okay, time, yo, make some fucking noise! Okay, amina na to ang decision sa atong tulo ka jazz, magunata kang G-Back. Ay pala, Jibak. Sa kumboto ka, init. Ako pala nga si King, ang buto kay Makin. Ako nga pala si Luigi. Ang boto ko, Oti. Boleh uti. Ilang uti naman. Akin. Oy, boleh. Asa ka? Ay. Ako, para sa ako, Makin. Explain. Para sa ako, Akin. Okay, here we go. The battle between Kins versus Makins. Isang draw. Isang boto para kay Kins. Dalawang boto para kay Makins. Ang boto, Makins. Plus offense.